So, ayan mga ka-DIY, welcome back sa ating YouTube channel. Di ko to ine-expect pero meron tayong second sponsored video mga ka-DIY. So, yung una natin is outdoor light na maliit. Yung dumating ang laki mga ka-DIY. Merry Christmas sa ating lahat. Nakangamoy giveaway to ah. So, unbox natin to mga ka-DIY. Ito ay unboxing and first impression video muna. And then, i-share ko rin kung saan to galing at saka ano ba to? Ano yung specs? Check natin mga ka-DIY. Excited ba kayo? Ako excited eh. Woo! Saya-saya. Sana all, Pasko. Sana laging Pasko mga ka-DIY. Kahit sponsored video to ha, honest review tayo kung ano yung makikita natin dito, kung satisfied or legit ba siya. Sasabihin ko naman mga ka-DIY, syempre hindi tayo dapat bias kapag ganitong mga honest review. Pero syempre, salamat pa rin sa nagpadala kasi nagtitiwala sila, pinagkakatiwala nila yung product nila sa atin mga ka-DIY. So, ayan na nga siya mga ka-DIY. Unang bubungad. Ayan. Ano ba to? Ayan, nakalagay. Remote switch. Remote switch? Di ba ka remote switch to? Tapos may connector siya. RJ11 ba to? RJ11 ata to. Kasi mas malaki yung RJ45 dyan. Ayan. Ito yung una mong bubungad. Next, ayan. Meron siyang cable. Doble. Anong size to? Ang size niya ay walang nakalagay na size mga ka-DIY pero check na lang natin sa manual baka nandun. Pero ayan, dalawang cable. Battery cable ata to. Battery cable to. Ayan. Ayan. Tsaka manual mga ka-DIY. Ayan, makikita nyo na kung ano to. SP series, pure sine wave inverter. Tapos may mga free pa siyang fuse. Ilan kaya to? 40 amp. 40 amp fuses yung mga free niya mga ka-DIY. Tapos manual niya. Check natin mamaya. Tapos ayan. Naku po. Malaki. Nakikita nyo ba? Oh. 1,500 watts to mga ka-DIY. Tanggalin ko lang sa box ha. Oh. Ha? Tanggalin din natin sa styro. Ayan siya mga ka-DIY. Ito yung palad ko 6-footer ako. Ganyan siya kalaki. Sukatin natin mga ka-DIY. 26 cm yung length niya. Width ay nasa 17. First time lang kasi ako nagkaroon ng ganito kalaking inverter mga ka-DIY. Kaya gulat tayo. 10. Halos 10. Ayan, ang laki niya. Bale, 1,500 watts tong inverter na to. At saka, pure sine wave inverter siya mga ka-DIY. Tapos yung peak niya, ayan, nakalagay naman 3,000 watts. Kayang-kaya yung mga washing machine, mga dimotor na appliances mga ka-DIY. Tapos, ito yung brand niya, CNSY Power. So, check natin yung company profile mamaya. Tapos, ayan, maganda naman yung pagkakabalot, protected na protected. Kasi nandito siya sa styro na makapal. So, ayun, maganda. Packaging wise, ayos. So, buksan natin. Tapos, tingnan natin ano ba yung mga port nito mga ka-DIY. Hindi siya mukhang mumu Ang mahal to Yan.
Siyempre, aluminum case mga ka-DIY. Nag-a-act na rin yan as heatsink eh. Tingnan natin yung mga port mga ka-DIY. Paano ko ba ipapakita sa inyo ng maayos? Sikip eh. Ayan mga ka-DIY. Ito yung AC output niya. Yung pinadala pala nila universal socket kasi pwede kayong pumili eh. Kung US o Europe. Pero ito ayan, universal to mga ka-DIY, universal socket. Tapos meron din siyang voltmeter dalawa. Isa sa AC output voltage dyan, tsaka isa is DC input voltage. Ito yung on-off switch niya, yung power indicator at saka alarm indicator kung may fault. Ayan, dito isasaksak yung remote. So, pwede mo siyang kontrolin sa malayo. Halimbawa, sa sala. Kasi meron siyang parang extension na switch mga ka-DIY. Ayan, no? On-off switch siya. Dito rin ikakabit. Dito, ayan. Pwede mo na siyang i-on-off. Hindi mo na kailangan puntahan sa garahe kung nasa sala ka o kaya nasa kitchen. Kung doon mo to nilagay sa kitchen, di ba? Hindi ko lang sure kung pwedeng dugtungan tong wire na to. Kasi ilang metro ba to? Hindi ko rin sure eh. Tingnan natin mamaya. Kung gaano kahaba. Parang remote nga naman siya, di ba? Hindi nga lang wireless, wired remote switch. Pero ngayon ko lang to nakita, hindi ko alam yung ibang inverter kung may ganito rin. Siguro innovation nila to mga ka-DIY, di ba? Astig din naman. Kasi nga kung halimbawa yung setup mo ng off-grid is nasa garahe, o di ba? Hindi mo na kailangan pumuntang garahe. Kung nasa kitchen to, madali i-on-off. Yun na yung mga port natin sa harap. So, basic inverter lang naman. Tapos ito, dito yung ground. Diyan may kakabit yung ground for safety. Sa likod, andyan na yung DC input natin. Ito yung negative. Ayan, malalaki. Kasi 1,500 to eh. Tsaka ito yung DC in na positive. Tapos may dalawa siyang cooling fan. Ayan, malalaki naman yung cooling fan niya mga ka-DIY. Build-wise approve na to sa akin kasi kulay black. Yung iba kasi kulay blue, kulay orange. Para sa akin, yung black kasi mas sexy tingnan eh, di ba? Elegante. Maganda. Kakulay pa ng DIY Pinoy natin, mga ka-DIY. Black red tayo eh, o di ba? Saktong-sakto nga. Black and red. Ang galing, mga ka-DIY. Parang dinisign para sa atin tong inverter na to ah. Sana may battery rin na naka-design para sa atin, tsaka solar panel. Mga ka-DIY, yung nagpadala nga palang company nitong inverter na to is si Yiking Shiwei Bao Electronic Technology Company Ltd. Ayan. So, sila yung nagpadala. Also known as sa AliExpress, sila si Swipe Power. Ayan, Swipe Power. So, kung gusto nyong i-check yung mga product nila, ang main product pala nila is puro inverter. Ayan, no? Yun talaga yung focus. Kaya sigurado ako na quality yung mga inverter nito kasi yung mga inverter nila. Kasi yun yung main product nila mga ka-DIY, di ba? Kumbaga, focus yung R&D nila sa mga inverter nila. So, ayan. Pwede nyong i-check. Ilalagay ko pala yung link below kung interested kayo. Yan. So, ito yung pinadala nila na 1,500. Swipe Power yung pangalan nila sa AliExpress. Yung pinadala nila sa atin is, ito, ayan. Yung 1,500 na model, mga ka-DIY. So, ayan. Ito yung mga inisa-isa nga natin na mga ports. So, madali naman intindihin. Ayan, siyo. Yan. Ayun, yung wire size pala niya mga ka-DIY para sa 12 volts is 20 inch yung haba tapos yung wire ng size, yung kapal is 4 AWG. Ayan, nandito. Tapos, RJ12 pala yung connector na yun tapos 2 meters. So, i-confirm ko pa kung pwede natin itong i-extend kasi kung halimbawang malayo yung paglalagyan mo ng remote. Yan. Tapos ito halimbawa kasi naka-box yung inverter mo, yung setup mo, pwede ito sa labas, di ba?
Tapos check naman natin yung mga specs niya. Ayan. Ito yung model niya mga ka-DIY, SP12/220 kasi 12 volts input, 220 outputs, 1,500 output. Ayan. Yung peak power natin continuous, yung 1.5. So pwede yun, sulit na sulit, tuloy-tuloy mo gagamitin. 1,500. Yung surge or yung peak, usually sa mga motorized device kasi yun may mga peak power yan So doble, kaya niya ng 3,000. Kayang-kaya yung mga washing machine. Frequency, syempre 50 Hz or 60 Hz, depende sa lugar. Tapos yung waveform niya, mga ka-DIY, pure sine wave. Tapos yung DC input natin, ayan, dahil 12 volts version tayo, ito yung DC 12 volts. Tapos yung voltage range natin, since 12 volt system to, yung lowest voltage natin is 10 volt and yung maximum up to 15 volts. Kasi kapag nag-below 10 volts na tayo, matitriggered na yung low voltage shutdown natin. Tapos kapag lumagpas naman tayo ng 15 volts, matitriggered naman yung over voltage shutdown. Kaya yun lang yung range. Ayun pag na-trigger na yung mas below 10 tsaka 15, mag-automatic na yung ating inverter na mag-shutdown. Pero mabubuhay naman siya ulit. Halimbawa, umabot nga ng 10, kapag yung battery nag-charge na at least 12.5, magre-recover na yung function niya. Mag-work na ulit yung inverter natin. Yan. Tapos, soft start intelligent cooling. So, ayun. Sa mga features niya, mga ka-DIY, ayan, ito yung pinopromote niya. So, meron siyang short circuit protection, overheating, overvoltage, overload. So, kapag lumagpas tayo sa 1,500 na 500 watts na matagal, so magsha-shutdown siya. Pero kung lumagpas tayo sa 1.5, umabot ng 3K, peak lang, yung saglitan lang, okay lang yun. Ang overload kasi, kapag 1,500 ka na matagal, mga ka-DIY, so matitriggered yung overload protection natin. Under voltage, syempre kapag bumaba, tsaka yung overcurrent shutdown. Parang sa overload din. So, ang final verdict natin mga ka-DIY, magkano ba siya? Sulit ba siya? So, itong model na to na 1,500, ang presyo niya is 6,500 pesos. 1,500 yun na. Kung i-compare natin to sa typical na 1,000 watt na inverter, ang presyo nun nasa 5K mga ka-DIY. Eh halos nag-plus 50% ka, di ba? 1,500, 6,500 lang. Tingin ko sulit na yon, mura na yon. Kasi yung ibang model na nakikita ko, 2 kilowatt na umaabot ng 10,000 mga ka-DIY. So sa 1.5 at 6.5, pwedeng-pwede na yon para sa akin. Pero syempre, physical appearance niya pasado. Tetestingin natin kung solid yung function niya, yung performance niya mga ka-DIY. Kung isa pa kasing factor rin ba, kasi kung mura nga siya sa 6.5 tapos palyado naman, eh lugi tayo doon. Pero abangan niyo yung part 2 mga ka-DIY kasi doon natin yon gagawin, itetest natin siya. Tsaka wala pa kasi akong battery, bibili pa ako ng battery na kaya yung 1,500 para matesting natin. So ayun, 6,500 itong 1,500 watt na model. At yung peak power niya is 3,000. Check nyo lang yung link mga ka-DIY kung gusto nyong i-check yung iba pa nilang inverter. Kasi may iba-iba silang version. Meron din ito, 1,000 watt version nila. Kamukha rin nung nandito sa atin na 1,500. Ayan, 4,700. So ito pala sa AliExpress. Yung AliExpress, para din yung Lazada tsaka Shopee pero direct from China. Tapos naka-free shipping sila mga ka-DIY. Ayan free shipping sa Philippines. 1 week to 2 weeks yung shipping delivery time nila. Ayan via DHL. So, ayun. Super, wala ka naman ibang babayaran kung free shipping. Sa customs lang na 130, sa post office lang na 132 pesos ata yun. Yun lang yung babayaran mo na additional. So, ayun overall mga ka-DIY, sa ating first impression and unboxing, tingin ko sulit na to. Yun na, tingin ko lang sulit na. Tsaka sa itsura niya mga ka-DIY, pasadong pasado. Sexy na ako dito mga ka-DIY kasi black and red. DIY Pinoy na DIY Pinoy. Bias na bias sa channel natin. Tsaka wala naman ako nakikitang low quality build sa kanya. Solid na solid. Ayan, ito yung specs niya nasa likod din.
60 Hz, saktong-sakto. Nandito nga pala yung ating battery charger na DIY battery charger. Ayan o, ayan. So, itatry ko gawing input ito sa ating pure sine wave inverter para lang matest natin yung over voltage tsaka under voltage niya kung gagana ba. So, ngayon, i-power on natin. Nakaset ako sa 14 volts dun sa ating battery charger. So, yun yung nag-a-act as battery natin. I-power on natin mga ka-DIY. Ayan, nadidetect niya 13.6. Ayan, nagso-soft start siya. Nag-start siya ng mababang AC voltage hanggang sa ma-meet niya yung 220 to 230 volts. Ayan, nabubuhay siya mga ka-DIY. So, ayos. Buhay. Ngayon, i-try ko i-adjust yung voltage sa higher sa 15 volts. Tingnan natin kung anong mangyayari. Tingnan nyo yung voltage ha. Tinataasan ko mga ka-DIY. Pinipihit ko yung ating supply. 14.3, 14.7. Ayan, malapit na. Yun. Nag-a-alarm siya mga ka-DIY. Kasi above 15 volts tayo. Tapos nag-auto shutdown yung AC output niya. Kasi naka-trigger natin yung high voltage. So, ayos. Working yung high voltage niya. Ngayon, try ko babain yung voltage. Dapat magre-recover siya. Ayan. Binababaan ko yung voltage mga ka-DIY. Ayun. Okay din kasi nag-recover siya nung binabaan na natin yung voltage. Ngayon, itry naman natin yung under voltage niya. Kung mag-a-alarm din at saka mag-auto shutdown yung under voltage. 10 volts yun mga ka-DIY ha, below 10 volts. So, try natin babaan. Yun. Same thing, nag-a-alarm siya mga ka-DIY. Yung voltage natin, 10. So below 10 or eksaktong 10, nag-a-alarm na siya, nati-trigger na. Tapos, namamatay din yung AC output niya mga ka-DIY. So, okay din yon, working yung under voltage protection niya mga ka-DIY. Hindi na madi-discharge ng todo yung battery. So, walang risk na ma-over discharge yung battery natin kasi dito pa lang, magsha-shut off na yung inverter natin mga ka-DIY. Hindi na siya mag-AC output. Tapos may alarm pa, mag-beep pa siya. So, i-recover natin yung voltage. Tingnan natin kung babalik. Yung sabi doon, 12.5. Dapat magre-recover na siya at 12.5. So, ngayon, nasa 12.3. Yan. Na-reach natin yung 12.6. So, nag-power on na siya mga ka-DIY. O, diba? Ayos! At 12.6 kanina, kasi syempre nagkaroon ng load kaya medyo bababa yung voltage. 12.6, na-triggered na natin siya, na-power on na. So, ayun muna yung initial test natin, under voltage tsaka over voltage, both working mga ka-DIY. First impression, solid at napakaganda. 1,500 for 6,700 or 6,500 na presyo. Sulit na yon para sa akin. Tapos, ayun, physical appearance niya, napaka-sexy. Ang ganda. Tapos, kaya niya pa yung 3,000 na peak. Doble, di ba? Ayos yun. Yun kasi importanteng titingnan nyo yung peak voltage. Lalo kapag motorized devices. Katulad ng washing machine, aircon, yung electric fan. Sumisipa kasi yan eh. May high current na kailangan nyo sa simula eh. So, abangan nyo yung part 2 mga ka-DIY. I-load test natin to. Try natin maabot yung 1.5. Titingnan ko pa kung paano natin iti-test. Bibili muna ako ng battery or kung may mag-i-sponsor or may magpapahiram sa atin, testingin natin to sa setup mo mga ka-DIY. Kasi ako personally, hindi naman umaabot ng ganito kalaki yung wattage ko sa bahay eh. Siguro, magpapaandar ako ng rice cooker, washing machine, sabay-sabay. Kaso, wala akong battery na malaki para ma-support yung ganun kalaking wattage.
Kaya titignan ko pa sa part 2, mga ka-DIY. So, para sa ating unboxing, first impression, and initial test, yun lang. Thank you mga ka-DIY. Check nyo yung link below kung interested kayong makita. Tsaka interested kayong i-check din itong power inverter na to. Maraming salamat!